to look into that little book, the one that has the lock and key. Sila mga dunutun pagod. 20 na itong atanan. Ay, dirog. 20 na itong atanan doon. Uy, ano ka? Doon ka na ngayon. Uy, may ako din. Kung natabalik yan, pagkaong ito ka rin kong bugay. Amo daw, makuhay mo kay ba? Ano ka? Halot na ako. Ha? 20 na lang ito. Ano, kaya na rin kong mga kaisinta. Sige, yan na lang. Ito. Dali naman. Ura ko pamahaw pa yun, napanood to. Tagay yung slice bread, ay lang to. At slice bread, balyo na lang kita. Ay, God. Nadiri ka? Ayaw, kay totoo ko na lang, ayaw na lang. Diri ka na lang ano? Diri ka na lang mapaano ha ako? Oo, di na. Tuunong ko ini, wala ko bugas. Ay! Ano walay bugas? Waray na, May ada pa. waray. Ayaw kung mga bayaran, may kung sa tagalos, ayawan ko naman daw. Sige, makadila kami. Kadilani kita pala yadi. Pagkat kita di kita i-enjoy. Aling tinapay. Dali na. Tindog na. Dali na kayo. Nag-video kita. Ano? Nag-ano ka man dito ba Tamauring? Nagpasuhol? Kaya mo, Para man- marami ng bugay. Matulila, ikaw di malipay.